Kamusta mga katropa? Isang magandang araw na naman sa inyong lahat. Natalakay na natin ang unang limang naging presidente sa ating bansa. Tara at talakayin naman natin ang ika-anim sa naging presidente ng Pilipinas. Narito ang ating topic sa araw na ito. 10 trivia tungkol kay Elpidio Quirino. Siya ang pumalit kay Manuel A. Rojas bilang Pangulo ng Pilipinas matapos nitong mamatay sa sakit sa puso noong 1948. Elpidio Quirino y Rivera, isang Pilipinong abogado at politiko, nagsilbi bilang ika-anim na presidente ng Pilipinas noong 1948, ika-10 ipinanganak sa kulungan. Ipinanganak sa Vigan, Ilocos Sur noong ika-16 ng Nobyembre, 1890. Pangatlo sa mga anak ni na Don Mariano Quebral Quirino ng Kawayan, Ilocos Sur at ni Doña Gregoria Mendoza Rivera ng Agoo, La Union. Ipinanganak si Elpidio Quirino sa isang kulungan sa Vigan kung saan nakatira ang pamilya nila habang nanunungkulan bilang warden ng kanyang ama. Ika-9, pag-aaral. Nakapagtapos ng elementarya si Quirino sa isang paaralan sa Kawayan, Ilocos Sur. Nagsilbi din siyang barrio teacher sa lugar nila matapos niyang makapagtapos. Ang kanyang high school naman ay tinapos niya sa Vigan High School. Naging estudyante ng pagpipinta at pagguhit sa Universidad Ilocano. Matapos nito ay nagpunta siya ng Maynila kung saan ay nagtrabaho siya bilang isang junior computer technician sa Bureau of Lands at isang property clerk sa Manila Police Department. Natapos naman niya sa Manila High School ang pag-aaral noong 1911 at nakapasa sa Civil Service Examination. Nag-aral siya sa Universidad ng Pilipinas sa Maynila. Noong 1915, nakuha niya ang kanyang degree sa abogasya. Nang parehas na taon, nakapasa din siya sa bar exam. Nakuha niya ang pangalawa sa pinakamataas sa pagsusulit na ito. Ika-8, politika. Matapos makapasa sa bar exam, agad niyang tinuloy ang pagiging abogado hanggang matalaga siya bilang miyembro ng gabinete noong 1919 hanggang 1925. Naging senador naman siya noong 1925 hanggang 1931. Noong 1934, naging miyembro siya ng isang misyon upang makamit ng Pilipinas ang kalayaan. Sa pangunguna ni Manuel Quezon, nagtungo sila sa Washington DC sa Amerika. Nagtagumpay silang maipasa ang isang act, ang Tidings-McDuffie Act, na kung saan ay nakasaad na ang kalayaan ng Pilipinas ay noong ika-4 ng Hulyo, 1946. Natalaga din siya sa isang convention na nakasaad ang konstitusyon para sa bagong republika ng Commonwealth. Noong gobyerno ng Commonwealth naman, naging Secretary of Finance at Secretary of Interior siya. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pangdaigdig, sa ilalim ng presidensya ni Manuel Rojas, ay naging Secretary of State at Vice Presidente ang Pangulong Elpidio Quirino. Siya naman ang pumalit na presidente kay Rojas pagkatapos itong mamatay noong ika-15 ng Abril, 1948. Ika-7, SSS. Isa sa pinakamahalagang naiambag ni Quirino ay ang pag-establish ng Social Security Commission na ngayon ay tinatawag ng SSS. Ito ang 7 programa ang nakapaloob dito. Una ay ang Unemployment Insurance, Old Age Insurance, Accident and Permanent Disability Insurance, Health Insurance, Maternity Insurance, State Relief, Labor Opportunity. Hanggang ngayon ay natatamasa pa din ng lahat ng mga empleyado ang programang ito. Ika-6, Hydroelectric Power Plant. Lingid sa kaalaman ng karamihan, pabor ang Pangulo Quirino sa renewable energy kung saan makakakuha ng enerhiyang di natatapos sa paraang hindi gaano gagastos. Isa sa mga proyektong pinaboran niya ay ang Ambuklao Dam Project sa Benguet at ang Maria Cristina Hydroelectric Power Plant sa Iligan City sa Lanao del Norte. Nasa kalahati na tayo ng video mga tropa. Maaari bang humingi ako ng pabor sa inyo? Malapit na tayong umabot sa 1,000 subscribers. Pwede bang tulungan nyo akong makamit ito? Huwag kalimutang i-click ang notification bell para pag nag-upload ako ng video, mapapanood nyo agad ang mga update ko. Mag-subscribe na rin kayo sa aking channel at i-like ang video na to. I-share nyo na din. Tara at ituloy na natin. Ikalima, pagpapatawad sa pumatay sa kanyang pamilya. Base sa kanyang sinabi, "I should be the last one to pardon them as the Japanese killed my wife and 3 children and 5 other members of my family. But I am doing this because I do not want my children and my people to inherit from me the hate for the people who might yet be our friends for the permanent interests of our country." Naging malagim sa halos lahat ang naidulot ng pagsakop ng mga Hapon. Isa din si Quirino sa mga nawala ng pamilya sa panahong ito. Namatay sa kamay ng mga Hapon ang kanyang asawa at 3 anak. Subalit sa kabila ng kalunos-lunos na pangyayaring ito, binigyan niya ng amnistiya o executive clemency ang 100 sundalo ng Hapon na nagsanhi naman sa patuloy na magandang relasyon ng Japan at Pilipinas hanggang ngayon. Ika-4, korupsyon. Di na bago ang mga aligasyon ng korupsyon sa bawat pamahalaan ng Pilipinas. Di nakaligtas dito ang pamahalaang Quirino na sa kabila ng pagiging maayos nito sa pang-ibang bansang diplomasya, dahil sa pag-aalsa ng mga Huk, mga komunistang lumaban noong pananakop ng Hapon. Isa pa dito ang mga aligasyon ng korupsyon sa pamahalaang Quirino, gamit ang ebidensyang Tambobong Buenavista Scandal. Ayon sa skandal na ito, bumili raw ang pamahalaang Quirino ng 2 ari-arian gamit ang Rural Progress Administration. Ito ay ang Tambobong at Buenavista na nagkakahalaga ng 500,000 pesos at 4.5 million pesos. Ilan pa sa mga korupsyon ay ang mga anomalya sa import control, Caledonia Pile Mess, textbook racket, walang habas na paggasta sa pera ng bayan sa mga kung ano-anong bagay sa ibang bansa, economic distress na mas nagpataas pa sa unemployment rate sa bansa noong panahong iyon, at pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Ikatlo, Golden Arinola. Isa sa pinakasikat na kontrobersyang kinaugnayan ng Pangulong Quirino ay ang pagkakaroon daw nito ng isang golden arenola. Mas lalong lumala ang aligasyong ito sa kanya noong naglathala ng isang artikulo ang Manila Chronicle. Base sa akda ni Celso Cabrera, madaming natatagong yaman si Quirino na galing sa korupsyon. Isa dito ay ang golden arenola na isa sa mga binili ni Quirino gamit ang perang ito. Subalit, ang mga haka-hakang ito ay pinabulaanan ng dating senador na si Francisco Tatad. Di naglaon ay umamin din ang editor ng Manila Chronicle na malayo sa ginto ang arenolang meron ang Pangulong Quirino. Ikalawa, pagtulong sa ibang bansa. Talagang napakamatulungin ng Pangulong Quirino. Isa sa mga tulong na ginawa nito sa kanyang panunungkulan ay ang pagpapadala ng 7,000 sundalo sa South Korea noong digmaan ng mga Koreano. Ito ay upang suportahan ang bansang South Korea laban sa North Korea. Binuksan din niya ang bansa upang patuloyin ang mga taong galing sa Russia noong umusbong at kumalat ang komunismo sa bansang Russia. Isa din siya sa pumabor sa pagiging estado ng Israel. Ika-1, kamatayan. Di na muling pinalad ang Pangulong Quirino sa pagtakbo sa politika. Pagkatapos ng kanyang muling pagtangka, tuluyan na niyang iniwan ang politika at inalay ang kanyang dedikasyon sa pagsisilbi sa bansang Pilipinas. Siya ay tinawag na Father of Foreign Service. Namatay sa sakit na puso ang Pangulong Quirino noong 29 ng Pebrero sa kanyang bahay sa Novaliches, Quezon City. Ang mga labi ni Quirino ay nakalagak sa South Cemetery. Subalit noong 29 ng Pebrero 2016, nilipat ito sa isang espesyal na libingan sa libingan ng mga bayani sa Taguig, sabay sa ika-60 anibersaryo ng kanyang pagkamatay. Nabahiran man ng kontrobersya ang pamahalaang pinamunuan ni Elpidio Quirino, hindi ito naging hadlang upang ipakita niya ang isa sa pinakamagandang ugali ng Pilipino, ang pagiging matulungin sa kapwa. Saludo ako sa iyo, Pangulong Elpidio Quirino E. Rivera. Mga katropa, nasubaybayan ninyo ang isa na namang trivia tungkol sa Pangulo ng Pilipinas. Huwag kalimutang mag-like, comment, share, at subscribe na sa aking channel, Micaelis. Huwag din kalimutang i-ring o i-click ang notification bell para pag nag-upload ako ng video ay manonotify kayo at mauuna nyo itong mapapanood. Mga katropa, malapit na tayong mag 1,000 subscribers. Tara at tulungan nyo na ako. Pag umabot tayo ng 1,000 subscribers, magpapa-giveaway ako bilang ganti sa suporta ninyo sa aking channel. Abangan pa ang mga susunod na history video at iba pang mga video na aking i-upload. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-unlad. At laging tandaan, lahat tayo may pag-asa.